banana KitKat refrigerated cake. At ito sa baba ang mga ingredients. Ayan. Di ba? Ang dali lang niya. Lahat pwede siyang mabili sa palengke, sa grocery, at hindi na natin kailangan ng oven. Hindi natin kailangan ng kalan para mag-prepare. Kailangan na natin ref para mas maging masarap yung ating gagawing dessert. So, let's start! Unahin muna natin yung ating dry ingredients. Lalagay lang natin. Actually guys, meron dun sa page is gumawa or gamit yung graham crackers, tapos ika-crush siya. Since nakakita na ako sa grocery, pwede rin sa palengke may nabibiling ganito, na crush, ito na yung gagamitin natin. So, ang ipiprepare natin is dalawang 200 grams ng crushed graham. Kung wala, yun, i-crush natin to, yung talagang hindi magkakaroon na ng mga yung hindi na siya magkakaroon ng mga crackers. Mix na natin siya dito sa ating mixing bowl. Ayan. Dalawa yung gagamitin ko, guys. Pero, ayan, dalawa siya. Set aside natin siya. At hindi po ito sponsored. Kasi nakita ko siya, sabi ko, ay, typical na diba yung mga mango graham, ganyan. So, gawin naman natin yung medyo something na kakaiba para sa atin. Yan, ito na siya. Dalawang 200 grams. Then, i-add natin yung ating butter. Yung butter, sabi kasi dun sa ingredients na nasa page is parang 3 tablespoons. So, ako, gagamitin natin is mga 6 tablespoons siya. Ito na siya. I-prepare ko lang. Ilalagay lang natin siya dito. I-mix lang natin. Kasi, since marami kami sa bahay, so marami din yung i-prepare ko. Or yung kakaki sa amin. Kasi sabi dun sa mga ingredients, kailangan parang 6 pieces ng crackers. So, hindi ko kasi tansyado. Kung yung 200 grams is equivalent to 6 na crackers. Yan. Mix it well lang, guys. Kasi ito yung mangyayari na ito yung magiging base natin. Mangyayari. Mix it well. Actually guys, malaki kasi yung container ko. So, kailangan malapad yung base niya. Yan. Para siyang muscovado, sugar. Pag tinignan ko. Ito na siya. Ganito yung magiging texture niya. Ito yung magiging base natin. So, after ito, set aside muna natin siya. Gawin naman natin yung ating cream. Sa ating cream, ang kailangan natin is 250 ml NESTLÉ All Purpose Cream. So, kailangan natin sa ating mixing bowl. And then, i-add natin, guys, na yung ating 3/4 cups na ating condensed milk. Pero bago yan, kailangan muna natin siyang i-mix. Since alam niyo naman yung consistency ng all-purpose cream. So, kailangan natin mix para mas maging chicken siya. Para siyang maging whipped cream. A few minutes later. So, gawin lang po natin ang pag-mix hanggang sa maging hindi na yung talagang maging soft na ating all-purpose cream. Kasi diba typical na ating yung mga ginagawa natin refrigerated cake, nag-mixan tayo ng all-purpose condensed, okay na siya. So ito, medyo gagawin natin siyang whip. After mga 10 minutes of mixing, dapat ganito yung consistency niya.
At grabe, ang lakas niya makaka-exercise guys. Ayan na siya. This one. So after nyan, medyo foamy na siya. Lalagay na natin yung ating condensed milk. Nakakawari talaga siya mga besh. Pero kung kaya niyo pang mas maging foamy pa siya, go. And mix lang natin siya. Then, prepare na natin siya. Ganun na siya kadali, guys. Medyo makatagal na tayo sa pag-consistency ng ating all-purpose cream. Pero, di ba? Hindi natin kailangan ng mga ibang gamit dito. Mix-mix lang, ganyan. Mix it pa lang natin yung condensed saka yung all-purpose. Kung kaya pa na mas foamy ha, please. Pero kung medyo hindi na, so ito yung naging result niya. Then, i-add natin yung ating sugar. After natin ma-add yung sugar natin, mag-add lang tayo ng konti lang ha, hindi lahat. Kasi syempre gagamitin pa natin itong pang toppings din. I-mix din natin siya sa ating cream. Ay, pero mas masarap kung mas maraming KitKat. One of my favorite chocolate din, KitKat. Ang sarap kaya niya. Meron din para siyang same din, yung Take It naman. If walang KitKat, you can also use Take It. Yan. So, okay na siya. So, let's prepare na sa ating container, ating banana, KitKat, refrigerated cakes. Dito na siya ilalagay. Yan, lagay lang tayo. Ako gusto kong makapal yung pinaka-base niya, guys. Kaya medyo marami yung nilagay ko. At bukod sa malaking container ko, yan. Try ko kung makaka-create tayo ng almost 2 layers para dito. Pero yun. Ganito siya, ha? Kahit anong container pwede niyong malagyan. Itong kagandahan kasi flat talaga yung surface niya. Mas madali. Oo, excited ako. Ito-flat lang natin siya din sa ating container. Kasi ito yung magiging base ng ating cake. Yan. Ganito guys yung magiging itsura niya. Pwede. It's up to you kung manipis ba yung base na gusto nyo or makapal. Ako kasi gusto ko makapal siya. Ay, sila. This one. So, i-add naman natin, nagugusaw ng kamay, yung ating mga bananas at ating toppings. Okay, wait guys, pakikita ko sa inyo kung paano siya magiging itsura niya. Ginamit kong banana is almost 2.5. Kasi feeling ko kailangan kumasya siya sa ating container. Ang lahat na rin mabili kong container. Ito magiging itsura niya guys. Yan. Ito yung... So, tapusin ko lang. Yan, guys. Ito na itsura niya. After natin malagay lahat ng banana. At ilalagay na natin ating cream. Kung mas maganda sana kung medyo foamy pa siya. Kaya kung kaya nyo i-foam pa siya, go. Para medyo iba yung pag-drizzle natin sa mga. Ang sarap. Ang bango. Ang bango niyo guys. So, pakita ko after guys. Medyo nakapos tayo sa banana kasi ang laki ng container ko. Uy, pwede natin mga alternative sa ating mga, kung medyo mahal si mangga. Di ba? Ang laging mango graham. Nice! Banana KitKat. Galing ng Nestlé dito Dito sponsored. Yeah, this one. Oh, yung sarap! Ay, nag-add ng ating graham ulit. So, patong lang natin siya ulit. Dati kasi, di ba, ang mas madalas natin ginagamit is yung biscuit, yung crackers niya. So this time, ganamit naman natin talaga yung pinaka yung crush na talaga niya. Since meron akong
nakita naman sa grocery. Yan. Ako kasi gusto ko siya makapal guys, para di ba mas nasa gitna talaga yung ano niya, yung cream. If meron pa kayong banana, add nyo siya. Since ako wala nang banana. Medyo konti pa lang. Since nalaki kasi ng container ko, ilalagay na natin dito ulit yung cream, and then itatapos na natin yung KitKat. Na-excite akong tikman na siya. Pero kailangan pa natin siyang i-ref para mas maging mas mag-settle lahat ng ingredients. Or kumbaga, maging cake talaga siya. So, yan. At tapusin ko lang itong paglalagay ko. So, yung wala na akong banana, guys. Pero mas masarap ulit pag may hanapin sa kayo ulit na banana. Ah, ayan siya. Ay, medyo ano din. Ito yung dito. So, lagay ulit natin yung ating cream. Hindi ko umuulan siya ng cream. Naalala ko kapag gumagawa tayo ng graham, di ba, since may cream, ganyan, yung lumulutang na yung biscuit. Kasi sobrang sarap na ng maraming cream. So, kailangan natin siya this one. Oh, diba lumulutang siya? Tapos, i-add na i-add na po natin yung KitKat crust. Mas masarap pag maraming chocolate. Ayan! Yes! Hi guys! So, ito na nga. May pumara. Ito na nga ang ating banana KitKat refrigerated cake. Pero ito, ano pa lang to guys hindi pa natin siya na-chill. Chill lang siya. Hindi natin siya i-freezer kasi baka mamaya mag-yelo naman. So, i-chill natin siya for almost, tingnan natin kung gaano katagal. Check natin siya mamaya. So, babalikan natin mamaya siya. Titikman natin. Titignan natin kung gaano siya kasarap. So, kita-kits later! Ito na nga ang ating banana KitKat refrigerated cake. So, overnight ko. Na-start ko mga 5:30 p.m. Ngayong morning na almost 8 na natin i-check kung kumusta na ba ang ating ginawa kahapon. Ayun, titikman natin siya. Ang harap kasi ng banana. So yun na nga guys, try nyo nang gumawa ng banana KitKat refrigerated cake at yun na nga, swak siya, masarap siya at uulit-ulitin to. Yun na nga. Muli, thank you for watching. Always do good to other people. See you on my next vlog. Bye guys! God bless!